Hello, low pass filter yung i-demonstrate ko ngayon. Gagamitin ko siya sa snare. Pakinggan nyo kung ano yung tunog niya. Medyo nasobra ng kaunti sa may high end. Kaya gagamit ako ng low pass filter. Ito yun, tunog ng low pass filter. Yan. Minamafold niya yung sound kapag sobra. Pero hindi yung goal natin. Goal natin yung medyo bawasan na natin ng konting high end. Pakinggan natin sa entire track. Pakinggan natin yung without. With. Medyo okay siya. Syempre yung uli, yung makeup gain. Bali maraming gamit tong low pass filter, hindi lang dito sa snare. Yung principle ito lang. Binabawasan niya yung high frequency, kabaliktaran siya ng high pass filter. Ngayon sa ibang tracks pwede mo rin siya gamitin. So ginamit ko lang dahil kasalukuyan ako nagmi-mix ng first track sa aking third EP. Pakinggan natin ng without ulit. Without low pass filter. Without low pass, with low pass filter. Narinig nyo? Sa simpleng low pass filter lang, na-contribute siya ng enhancement at konting clarity sa mix.